Hi guys, Matt Gapi of Community Fish PH, and today we're gonna talk about Apistogramma borelli. So ang Apistogramma borelli po ay nag-origin sa southern Brazil, Paraguay, and northern Argentina. And usually ang size ng female nito ay lumalaki ng hanggang 2 inches or 5 cm, at ang male naman nito maabot ng 2.5 or minsan 3 inches ang size. Ang minimum tank requirements ay 5 gallon. Okay na sila sa 5 gallon kasi hindi naman sila ganun ka-aggressive na type ng isda, especially kapag naka-planted tank kayo. So pwede na 5 gallon tank for breeding. Pero kung gusto niyo naman na mag-stocking or maglagay kayo ng iba pang klase ng isda, mas okay ang 10 gallon pataas na tank para ma-avoid yung aggression. Pero usually naman, mabait naman talaga tong Apistogramma borelli. At mapapansin niyo po lagi, ang Apistogramma borelli ay nagdudwell dun po sa bottom area. So, makikita nyo yan kung meron po mga hides or mga plants or meron kayong mga cave, lagi silang nasa ilalim. Bibihirang na makikita po natin sila na umiibabaw ng tank. Ang water temperature po na requirements ng Apistogramma borelli ay kaya nila ang 20 degrees Celsius to 32 degrees Celsius, which is ayun yung case sa amin. Naglalaro lang ng 30 to 32 degrees Celsius ang lugar namin. Ang pH po nito ay between 5 to 7.5. Sa wild po ito pero yung mga na-breed po kasi namin, yung natural pH po ng topwater namin dito ay nagre-range ng 7.5 to 8.5. So kayang-kaya na nila yon. Matibay naman sila, so okay lang yon. At soft water with low TDS dapat ang preferred ng Apistogramma borelli. So dapat hindi tataas ng 100 yung TDS ninyo. So medyo mahirapan kasi mag-breed or baka mag-calcify yung egg kaagad, hindi ma-hatch or hindi masisimilyahan kapag masyado mataas yung TDS. So ang difficulty naman ng pag-aalaga nito, kung pag-aalaga sobrang easy po niya. Pero kung breeding naman po, medyo intermediate ang type ng breeding nito kasi may kino-consider tayo sa tubig, saka may kino-consider tayong setup ng kanilang tank. Ano nga ba ang behavior at personality ng Apistogramma borelli? So sa amin po, as we observe po ang Apistogramma borelli, mapapansin po ninyo, ang tina-target lang talaga nila is yung makatulad nila Apistogramma borelli, pero yung ibang isda, wala silang pake. So hindi talaga sila aggressive sa ibang isda. Kung i-observe yung Apistogramma borelli, ang ina-attack lang nila is yung same nila na borelli din. So possible na ang laban na yun ay tungkol sa territory. Though generally peaceful, pero nagiging territorial sila lalo na kapag breeding. And mapapansin po ninyo, kapag nanliligaw na yung male, siya yung mas aggressive. Pero pagkatapos ng ligawan, halimbawa nag-lay na ng egg si female naman na yung nagiging aggressive. Si male naman yung nagtatago. Kaya meron ding reason bakit mas malaki talaga yung male sa female. Dahil nga nagiging sobrang aggressive ni female kapag meron ng egg. And isa pa po sa makikita ninyo sa sign ng aggression ng male, makikita nyo po yan, naglalak sila ng labi. Kapag male to male, kasi ang nangyari dyan, tinitake nila yung territory. So naglalaban sila kung sino ba yung magiging alpha dito sino ba yung magiging alpha sa tank na kinabibilangan nila. Kaya mas maganda kung mag-i-stack kayo ng maraming Apistogramma borelli. Mas okay na malaking tank at mas maraming plants or hides. Kasi magkakanya-kanya sila ng pwesto doon at pag-aagawan nila yung territory na yon, so yung spot na yon. At makikita ninyo yung mga dominant male mag-aaway yon hanggang maglalak sila ng labi. Though hindi pa naman ako nakakita na nagkapatayan na male dahil sa pag-aaway, pero mas okay nang hindi, di ba? Ano nga ba ang itsura ng Apistogramma borelli, ng male at ng female ng Apistogramma borelli? Kung mapapansin po ninyo, yung male na Apistogramma borelli, siya yung mismong nasa Google. Kasi siya yung nakikita ninyo picture sa Google na magandang itsura. Male po yon. Kasi sila yung talagang more colorful, more vibrant na kulay compared sa female. At ma-observe nyo po ang male na Apistogramma borelli hanggang dun sa end ng dorsal fins nila, pahaba. Tapos sa ventral fins naman, mapapansin niyo na mahaba rin yung ventral fins, saka yung sa anal fin nila, halos pantay sila ng dulo ng dorsal fins. Tapos naman mapapansin niyo yung caudal fins nila ay medyo maliit. So kung medyo mature na yung Apistogramma borelli ninyo, mas lagpas pa yung dorsal at yung anal fin dun sa caudal fins nila. Isa pa sa ma-observe niyo sa Apistogramma
Borelli na male is vibrant yung kulay nila, blue to violet, depende sa tama ng lightning. Tapos may dalawang klase ng Apistogramma borelli. Unang type is yung tinatawag nilang Apistogramma borelli opal, which is ayun yung binibreed namin. Na mapapansin niyo yung ulo niya merong marking ng red. May red marking sa muka. Violet yung body, tapos may red marking sa muka. Pangalawang type ng Apistogramma or variation ng Apistogramma borelli, yung tinatawag natin Apistogramma na yellow head. So violet yung body, tapos yung ulo ay yellow, pure yellow yun. Wala siyang red marking sa mukha. Ang Apistogramma borelli female naman ay kapares lang rin ng ibang Apistogramma, na kaya importante kapag nagki-keep kayo ng maraming Apistogramma, wag yung pagsasamahin kapag fry pa lang. Bakit? Kasi yung female neto sa ibang species halos magkakamuka. So, hindi nyo ma-distinguish kagad. Kaya, importante na nakaseparate per species ng Apistogramma. Kasi yung female neto, halos walang kulay talaga. Para siya miniature na tilapia. Ganon yung itsura niya. From gray to yellowish yung kulay. Saka lang naman siya nag-yellow kapag meron ng naglay na ng egg or may fry na binabantayan. Ayan, matingkad talaga yung pagka-yellow niya. So, maganda ring indication siya na meron ng nalay na egg kapag color yellow na yung female. Tapos, aggressive na. So, ibig sabihin nun, meron na siyang egg na binabantayan. Kaya mapapansin ninyo, yung male ninyo, medyo nasa sulok na, lalo na pag maliit yung tank ninyo. Tumatago-tago na yan. Ano nga ba ang setup ng aquarium ng Apistogramma borelli? So, ang tank size na sabi ko kanina, para sa pair ng Apistogramma is 5 gallon. Pero kung mas malaki, mas okay. Kasi mas maraming tataguan pagka nagkaroon ng aggression. Before, ang ginagawa namin setup is 1 male, saka 1 female. Pero, as we observe po, mas peaceful yung setup ng tank kahit nasa 5 gallon kapag meron kang 1 male at 3 plus na female. So, nalilesen yung aggression. At napapansin ko dito kapag ganito yung setup namin, yung mga female, nagkakanya-kanya sila ng cave. So, maglagay lang kayo ng maraming cave. Nagkakanya-kanya sila ng cave. Tapos yung male, pagkatapos yung i-breed yung isa, pwede na siya lumipat sa kabila pa. So, ganun ka-flexible yung male na Apistogramma borelli. So, wala talagang proven pair. Siguro, ang proven pair na dito, yung legit na naka-hatch ng egg o nakapagpalaki na ng fry. Ganun yung proven pair. Pero wala talaga yung banded na pair. So, pwede mo lagyan ng maraming female at isang male. Wag mo lang gagawin na isang female at maraming male kasi magpapatayan yun. Makikita nila, isa lang female, tas ang dami lang male. So, maglalaban-laban yun. Para kung sino yung magiging alpha nung tank na yun. As per substrate naman ng Apistogramma borelli, mas recommended na meron talagang sand. Kasi enjoy nila na sinisip yung sand. Ayan, yung kinakain nila yung sand, tas binubuga. Yun ang enjoy nilang ginagawa. So, okay lang naman na bare bottom yung tank mo. Kaya lang, medyo walang buhay. Saka isa sa na-observe namin, i-compared sa tank na planted na merong substrate compared sa bare bottom lang na tank, mas makulay yung mga nasa planted. Maybe dahil nakakapagtago sila or mas relax sila or dahil may mga microorganisms sila na nakakain na galing sa plants. So I don't know kung meron. I-comment nyo below kung meron kayo na aral na ganun. So pero isa lang na-observe ko, kapag planted at merong substrate yung tank ninyo, mas colorful yung Apistogramma borelli. So ganito yung layout ng aming tank. So, naglalagay lamang kami dito ng substrate. So, pwede nyo taniman. Or kung gusto niyo maglagay kayo ng halaman sa paso. Tapos saka nyo ilubog doon. Para doon lang kayo maglalagay ng plants. Para hindi kakalat masyado. Pero pwede rin naman ganito. Ng setup na nakatanim dito sa mismong tank yung mga halaman. Tapos lalagay kayo ng mga paso. Ano ba yung mga ginagamit namin paso? Ito, yung kalahating bao. Yan, hinati lang. Tapos pinabutasan ko sa tropa ko na tank maker. So, visit nyo yung page niya kung gusto nyo magpagawa. Andyan sa comment below. O kaya click nyo yan. Yung bao, hinati lang yan. Pwede yung hingiin yan. Pwede yung bilhin kung galante kayo o bala kayo. Pero sa akin, hiningi ko lang yan. Saka ako pinabutasan. Tapos, ang ginawa ko dyan, para malinis siya, pinakuluan ko muna. After kong pakuluan, pinaarawan ko para mabaklas yung nuts sa loob. Tapos, saka ko binilad ulit sa araw. Tapos, after kong ibilad, pinakuluan ko ulit. Tapos, pinatuyo. Tapos, yun, ready to use na. At pwede rin kayong gumamit ng mga basag na ceramics o yung terracotta
pwede kayong gumamit niyan. Or may mga nabibili naman na cave. Pero, syempre, di naman namimili yung Apistogramma borelli. Hindi naman pumipili ng magandang cave yan. Actually, mas pangit na cave. Parang mas yun pa nga ang iniitlogan nila. So, yun lang yung observe ko. Ano bang best tank mates ng Apistogramma borelli? Gaya ng sinabi ko kanina, hindi aggressive ang Apistogramma borelli sa ibang species ng isda. Ang aggression nila sa isa't isa lang, especially yung mga male or yung female. Ang aggressive lang sila sa kapwa nila Apistogramma borelli. Pero as we observe, hindi sila aggressive. Actually, meron ng shrimp na kasama yan yung tank namin na yan. Hindi nila inaano. Pero di ko rin napansin na dumami. Malamang chinichibog nila. Basta kasya sa bibig. Pero yung shrimp na yan, ang tagal na yan, hindi nila binabanatan. So, ibig sabihin, hindi sila aggressive sa ibang isda. At may kasama pang gapi, may kasama pang badis. So, hindi talaga siya aggressive sa ibang isda. So, any nanofishes, pwede mong ilagay dyan, or any other fishes, pwede mong ilagay dyan. Pero, syempre, ilalagay nyo dyan yung hindi rin aggressive. Kung gusto yung, okay na ang centerpiece ninyo ay Apistogramma borelli. So, si Apistogramma borelli lang yung pinakamalaki para highlights siya. So, ano ba ang pinapakain namin sa aming Apistogramma borelli? So, ito yung mga pinapakain namin sa Apistogramma borelli. Kapag ka-fry pa lang siya, yung mga bagong hatch pa lang, ang maganda dito, kaya na nila yung BBS. Kaya na ng Apistogramma borelli yung mga new hatch na BBS. Pero ang gamit namin kasi BBS, yung Bohai Bay egg. Kasi mas maliit siya compared dun sa iba pang type ng Artemia. So, mas maliit yung Nauplii niya. Nauplii means yung na-hatch na BBS. So, mas maliit, kaya mas okay siyang kainin. Pagka pre-swim pa lang ng Apistogramma borelli, pwede mo na pakainin ng BBS. So, no need na mag-culture pa ng infusoria. Pero kung gusto nyo, okay lang rin naman, binabanatan din nila yon. Pinapakain namin sila ng BBS up to 1 month. Then, after 1 month, nagdadagdag na kami ng food nila. Ang personal preference namin sa pagkain ay yung watchupong. Kasi bukod sa granulated na to, pwede siyang, kasi ang dami naming type ng isda dito. Merong naka-bottom dweller, merong surface dweller, may mga mid dweller. So, ang watchupong kasi napaka-flexible. Babasain mo lang, magiging sinking pellet na siya. So, kung gusto mo namang nasa surface lang, ibigay mo lang ng dry, nakalutang siya sa ibabaw. Kaya watchupong ang preference namin. Aside from that, sa dami ng type ng isda namin dito, nag-stick na kami sa watchupong kasi syempre mura siya. Saka hindi mo na kailangan mag-iisip pa or masyadong maraming process sa pakain. So yun lang ang pinapakain namin. At seasonal, nagpapakain din kami ng Chubipex na dried or nagpapakain din kami ng Chubipex na live. Pero ingat-ingat kayo sa pagpapakain ng Chubipex na live kasi delikado yan. Pero kayang-kaya naman nila yan. Pwede nyo rin silang pakainin ng Dapnia or other type ng live food. At pinapakain din namin sila ng kitikite. So, omnivorous naman ang Apistogramma borelli. Kaya, pwede na kayo mag-stick sa feeds. Pwede na yun. Yung mga fish food or fish flakes na available. Pero, mas okay na itry ninyo fish food is yung sinking pellet or sinking na mga granules na type. Kasi, bottom dweller ang Apistogramma borelli. So ayun, tapos na po tayo. Thank you very much po sa lahat ng mga sumubaybay po sa ating video. Though natagalan tayo ng pag-upload, pero thank you very much po at pinanood nyo pa rin po ang ating video. At sana po nakatulong po ako ng marami sa inyo. Nakatulong po kami ng marami sa inyo. And by the way, do not forget to like our page po, Community Fish PH. Follow nyo rin po kami sa Instagram. At i-follow nyo rin po kami sa TikTok. So meron na tayo sa TikTok, mga mini tutorial na ilalabas po nating video dyan. And also, do not forget to like, subscribe, and click the bell notification po ng ating YouTube para po updated kayo sa mga bagong video po na ilalabas natin. And again, this is Matt Gapi of Community Fish PH. Bye-bye.